Hey yo, what's up yo? Morning. Kahintang na mo ron diri sa among probinsya. Medyo maulan-ulan mga pare ko, mga choice. Standby lang ta dito sa sa labas. Tingnan mo naman ang ulan. Umulan dito. Ayan, ulan na yan. Yan ang dahilan kung bakit hindi po ako makakalabas. Kasi yung daanan namin ay lubak-lubak. Ayan, mga kaibigan kong mga kasyay boy. Nandito tayo ngayon sa aming bahay, sa aming kusina. Ayan, papakita ko sa inyo yung munting kusina namin. Ayan, yan lahat. Ang may-ari niyan si Don Victoriano Pirozzo Sr. Si Don Victoriano Sr. Tuturo ko kayo sa aming munting bahay. Ayan, si Tatay Bits. Tay! Tay! Ligo! Ligo na! Ano ba makiligo-ligo ay? Maligo rin mauwanan. Ba't ayaw mong maligo? Ba't ayaw mong maligo? Tag-ulan na? Di ka maligo? Oh my God. Kandingon ka? Kandingon ba ka? Kandingon ba ka? Kandingon ka? Dari sa kahit patuan na natin yung mata. Patuan sana akong mga mata ng ilang mga mata. Kaya medyo nagmuta-muta ilang mata. Ma! Mami! Mami kahay! Anong isulod sa mong balay? Ito yun, ito yun, yan. Yan, ang dumi-dumi. Yan. Ito yung pinakamalaking TV namin. Meron pa dun sa CR namin. Mas malaki ba dito? Yan naman yung punta tayo sa Tanggalan. maming kahay na sugarol. Sigirag panugal. Way daog-daog. Gapa na. Ingon pa nga. Gapa, tiguang na. Tiguang. Gapa, gihapon. Dito na. Pagyapilit na mga na. Ha? Tiguang. Tiguang pero gapa Tiguang pangag. Walang ngipin. Tay, halika dito tay. Let's start our operation. Ay ko sama. Nangilam mo ta ka? Yalla. Yalla. Ha? Maka-inter. Gapuwas ang tatay. Tatay ng 60 rada. 60 rada. Kung Manghagit. kung Ispitaran. Ano sabda? kung wa matiguang dili man mang chicks. Jara. Ito bitas Manila. Kahit na bititos Mark. Mark. Pilas na Jerome. Ako itong batang. Ug magngana ka na aday ko ano. Jerome Butong. Ako sa Unay tingan. nga ka na aday signal. Ispo ka tay. Kinsa pa daw nga dato dai. Kau bang makita Manila te? Bow. Matka. Ba. Sa kung giduwa na itong estudyante. Pika sa. Nagtatay. Anas ko naman ulit. Amay ko naman siya. Oh, Agnosman. Yeah, masurtiya. Masurtiya. Karang si Tuan dito. Karang sinagsuon si... Unay. Ha? Sirila. Sila. Hindi nga. Nung. Hindi nga.
Ningangay ba naman ng kuan? Parang ay, Nga naman ang pasyente, ang dyan. Alan lang ka tayo, para kuhan, tiguan naman ka. Ano po siya? Ubo na lang Dili. mo. Pikas. actually, di pasun ko sa ilang kwarto ni itong nurse ba? Jadi, Pikas. ujog si Lila, di pagawas. Pwede siya ba? Okay, ito Pagawas. sa matiguan. Hindi, nauwa ko tis, Oh. huwag ka na kama mga dagang mga nurse. Oh, dagan? Pagawas ko. Jarang. Pilingiro. Piling! Yan yung Moto nga, Piling! ma'am. tatay kong pilingiro. Piling! Samot mo si mama. Ma'am, pauwi na ko sa aming Malaysia. Piling ka. Asa? Naman yung nurse ko ng lalaki. Ang laking nurse may naibog niyo? Naibog at nurse, yung laki? Napilaki nga nurse, napilaki. Tubaje mo tikuan. Nagkatang tabitas. Mga igsoon na kung sa kuan. Kanginan. Pauwi na ko sa Bohol, sir. Malapit. Ang mga igsoon dia shout out. Ang inyong amahan. Kasama si Kuan, Aisa. Grabe. Ay sa. Alas sa lagi. Dire lang ka ba? Gusto ko sa mga haybo dito, alagaan dito. Hindi mo alagaan si Aisa. Ay sa sigira. Laro. Biti ba? Nasa sila. Ito ka. Si? Sila. Sirila? Labag po itong mga alon kaya tagaan yung kwarto. Alam si... Ngayon ba? Na... Si... Pikas. Sino ba? Kinsa ba puno? Ano sa gilid? Sino ito yung sama? Anong gasin niyo? Hindi asawa niyo sa akin kuan. Sa aking bunso. Mabay. Sa aking bunso. Bunso. Ngayon ito, sila kapatid ko lang Pikas. ang iyang asawa, kapatid ko, bunso ko namin. Bunso ka pala. Si Enday Bunso. Ikaw ang bunso. Yes, Enday. Si Lila. Ginawa kang bunso kasi matanda ka na. Hindi mo alala na. Dire. Diyan ka ito po, estudyante. Dakong ba Okay na. siya? O bata pa. Oh, nag-imagine na sad. It's imagination. Concentration. Nag-imagine ang akong tatay. Yan sa mana. Teka, saan tayo patay? Live ni mo. Dili ay. Video na ako nang ikuan kan ako dir sulod sa balay. Tay, maggawa ko ng pagkain ng parehasa ka na rin. Ang buhatin nga karapit ka na tik-tik bitaw ng pustupuan. No, mag-square ba? O triangle? Ha? Mao pa iyang ibuhat dito. Diya, Ang taman. diha, ano? Diha na, diha naluto na. Isa mo taga, ano ba na? Suman Sure na ka tay? Ha? Sure ka? Adyo na. Ha? Suman na Isa ba? tik-tik. Sure na? Dahil. Suman na Suman na tik-tik. Oh, pumastik eh. Tigaan ko rin dyan. Umatot ka. Sarap na mo. Tatay, masarap ito. Sabaday! Ito yung kwarto namin. Kwarto ko pala ito ngayon. Ito yung opisina ko. Maliit na opisina. Yan. Yung aircon ko, easy na sa taas. Tay! Kinsay nga sa imong chicks, tay? Kinsay? Lars, ito Lars eh. Ano ba? Pilingiro yung ngitay ko. Pilingiro. Oo, kalimot ko siguro. Ha? Kalimot ko siguro. Sino? Magtagalig ka kasi umulan. Pag umuulan, nagtatagalig eh. Ha? Ano? Lapit ko na siya sa akin. Maglapit-lapit. Gandaan siya dyan. Atin na. Mapupo ko dyan sa...
Saan? Ito yung sakyan namin. Ito yung Honda City CVT. Black. Ito yung motorsiklo ng kapatid ko. DT125. At yan ang nangyayari sa aming likuran. Umuulan. Ayun. Hindi ako makalabas. May pupunta sana kami ngayon. But hindi pwede kasi yung daanan hindi pa asfaltado. Lubak-lubak doon yung banda. Yan. Dito muna tayo sa aming teres namin. Teres. Asan na mo? Saan na kayo? Maligo na kayo. Wala kayong ligo-ligo. Mga ano kayo? Mga kandingon. Mga kambingon. Mga kambingan ba kayo? Yun na. Nagsialisa na ang mga ano ko. Yan. So. Forma sa likod namin. Yan, likod ng bahay namin. Yan, dyan sa likod. Ulan, papuntang, yan daanan na yan, papuntang Kanawa Spring. Yan. Dito naman sa kabila, dyan daanan na papuntang highway. Pero yung daanan dyan, hindi madadaanan kasi medyo lubak-lubak. Yung sasakyan natin lowered, delikado. So, what's up mga kasyaroy? Hanggang dito lang muna tayo. At ako ay maliligo na rin.